Hindi ba gumagalaw ang fuel gauge mo kahit full tank na ang tangke mo? Gusto mo bang malaman kung paano i-troubleshoot at kung paano magkabit ng panibagong fuel gauge? Tara, panoorin mo ang video na ito. Una, tanggalin ang fuel gauge sensor. Mapasasakyan man yan o motor, nasa malapit sa may tangke lang yon. Pag nakuha mo na ang fuel gauge sensor, gumamit tayo ng multi-tester. Testerin natin ng continuity. Yung isang test pin sa may ground, tapos yung isang test pin naman sa may signal line ng fuel gauge sensor. Tapos subukan natin itaas baba yung floater ng fuel gauge sensor. Dapat tumataas baba rin yung reading ng multimeter. Minsan yung ibang fuel gauge sensor baliktad yung palo, tignan mo na lang. Pag okay yung fuel gauge sensor, ang sunod, itest natin yung linya ng wire papuntang dashboard. Kaminsan-minsan napuputol kasi yun. Kadalasan, dumediretso yung wire papuntang dashboard agad. Pero ewan ko dun sa mga sasakyan na naka-computer box kung dumaan muna dun sa computer box bago dun sa dashboard. Pero dito sa harvester, sa may harapan siya pumunta. Sa may dashboard siya agad pumunta. Tanggalin natin yung sakit ng dashboard, tapos lagyan natin ng wire at doon natin ikabit yung isang test pin. Tapos yung isang test pin naman sa may body ground. Sunod, itas baba ulit natin yung floater ng fuel gauge sensor. Dapat sumasabay yung pagtaas baba ng palo ng multimeter. Pag hindi yan sumabay, ibig sabihin may putol yung wire. Pero gaya na ito, okay naman siya. Ibig sabihin yung fuel gauge sa may dashboard ang sira. Dahil mas mahal ang dashboard nito kaysa dun sa fuel gauge meter, fuel gauge meter na lang ang binili ko. At dahil dumating na yung binili ko, tara subukan natin kung gumagana ito. Ayon dito sa guide, yung ground ng fuel sensor at yung kulay black magkasama. Tapos yung signal line ng fuel sensor at yung kulay yellow, sila yung magkasama. Tapos yung kulay red naman, siya yung supply. Ngayon, subukan natin to sa battery kung gumagana bago natin ikabit. Yung pinagsamang ground ng fuel sensor at yung kulay itim, sa may negative terminal ng battery natin ikabit. At yung kulay red naman sa may positive terminal ng battery. Dapat gagana yung fuel gauge meter na nabili natin. Tapos subukan din natin itaas baba yung floater ng fuel sensor. Dapat sumasabay ito sa pagtaas baba din ng fuel gauge meter niya. Pag okay naman lahat at wala namang problema, pwede na natin itong ikabit. Yung kulay black sa may body ground ikakabit. At yung kulay yellow naman na wire sa may signal line ng fuel sensor. Putulin natin yung dating nakakabit doon na wire. Tapos dugtong natin yung kulay yellow na wire. Para makasigurado na tama yung dinugtungan natin, gamitan natin ng multi-tester. Dapat may continuity yun para masiguradong sa may signal line talaga yung nakakonekta. Tapos yung kulay red naman sa may supply. Pwedeng rekta sa battery. Pero sa akin, mas okay dadaan muna sa switch para pwede kong i-on off kung kailan ko gusto. Depende na po sa inyo yan. At kung nagustuhan mo ang video na ito, pwede po ba makahingi ng isang like and share para ma-motivate po ang gumawa ng videos at content kagaya nito. Marami pong salamat.